Tan! Hi! Okay kilabat! Ayan, Yashak Imay Jr. and Mami Sufing. Shak Imay Sufing Jr. Okay, wala rin naroon ni Joe Drago ya Pangasinan song. Yasara insulat ko, insulat ng Mami Sufing Tan, insulat ng Papa Agustin. Okay, pangaranta kayo na sa kaya Pangasinan song, na love song. Para si kayong Amelia, laot lag saray. In love natan niya labi. Wala rin in love natan? Sino na niniwala sa forever? Ha? Gawin niyo soon, mga bitter mo. Okay, sige, para si kayong Amelia. And happy Mother's Day sa lahat ng mga mother na wadyan natin.
insulat ng Papa Agustin. Yeah, ano ba tayo yung mga di YouTube? And, ano mo bang kumalayan pang kalawlawa tayo na i-promote sa social